Nandito po tayo ngayon para ipakita ko sa inyo kung paano gumawa ng Dalgona Refrigerator Cake with our Nestle All-Purpose Cream. Yan. Very popular ngayon yung Dalgona, di ba? Dalgona coffee. Pero ang gagamitin natin ngayon ay hindi coffee, kundi yung substitute niya para kid-friendly siya. Ito ang mga ingredients ng paggawa ng Dalgona Refrigerator Cake. Usually, di ba, ang ginagamit is graham. Pero since nasa home quarantine tayo ngayon, gumamit tayo ng mga substitute ingredients. Ito yung pwede natin gamitin, yung cheesecake. Yan, pwede kahit anong uri ng cheesecake, pwede siya. Yan, no, mga tinapay na nasa bahay natin. Then, of course, yung Nestle All-Purpose Cream. Yan. And condensed milk. Any kind of condensed milk. Sugar. Mga 3 tablespoons. Brown sugar. Melted butter. 3 tablespoons. And Milo or any kind of chocolate na ilalagay natin sa ibabaw. And for the mixture ng Dalgona. Okay. And of course, water. Hot water for the frosting. Okay, di mag-umpisa na tayo, mommies. Bubuksan ko na ang Nestle. Nestle All-Purpose Cream. Okay. Gamitin natin yung kalahati ng pack. Ayan. Okay. Then, condensed milk. Para to sa sa pinaka niya, sauce. Konti lang din kasi matamis na rin yung cheesecake, di ba? So konti lang din siya, mga half cup lang. Ayan. Then mix natin. This is for the sauce cream. Okay, ngayon na nahalo na natin siya, punta naman tayo sa pinaka-base. Ito yung mga cupcakes natin. Tanggalin na natin sa sa lalagyan niya. Durugin natin using spoon. Siyempre, bago mo gawin to, dapat malinis ang kamay mo, 'di ba? Dahil panahon ngayon ng sakit. So, dapat malinis din yung mga gamit at yung sarili mo. Ayan, ito na yung pinaka-base natin. Ihalo natin tong melted butter para maging siya, kumbaga, para magsama-sama siya, di ba? Hindi siya hindi siya maging durog-durog. Mag-uuli siya kapag nilagay natin sa container, sa plastic container. Mamaya. Ayan.
ito ngayon ang ating plastic container. Lagay na natin siya dito as base ng ating refrigerator cake. Dalgona Refrigerator Cake. Yan. Okay. Kita nyo ba? Mukhang masarap siya. Okay, tapos, ano natin, i-press natin siya para mabuo. Okay, ito na yung base ng ating refrigerator cake. Okay, ngayon, lalagyan naman natin ng pinaka-cream niya, sauce cream. Ito na yung hinalo nating Nestle all-purpose cream at condensed milk. Lalagyan na natin siya sa ibabaw. Ganda. Wow. Ilalagay na natin lahat yan. Okay. Yummy. Alug-alugin para pumantay. Okay, diba? Kita nyo yan, no? Diba? And now, ngayong tapos na tayo sa ating sauce cream, gawa naman tayo ng yung sa ibabaw nito, yung dalgona cream niya. Ayan. Paano ba gumawa, no? Sa frosting, meron tayong dapat na hot water, then sugar and chocolate. Yun yung pamalit natin sa coffee. Mga 3 tablespoon ng sugar. Then, Milo chocolate drink, 2 tablespoon. And, water. Konting-konti lang. Frosting, lagyan din natin siya ng konting Nestle all-purpose cream para maging frothy siya. Kasi kung wala, hindi niyo mo ma-achieve yung pinaka bubbly texture niya. Ayan, nagba-bubbly na siya, pang ibabaw nung refrigerator cake. Ayan. Tingnan nyo, halo lang. Hindi na siguro to, no? Lagyan na natin siya sa ibabaw ng natin yung ginawa natin kanina refrigerator cake. Yan, sa ibabaw. Wow! Yun, nagkaroon siya ng bubbles. Okay. Mukhang to, tagumpay tayo sa ginawa natin. Then, some garnishing. Yung ding Milo, lagyan natin sa ibabaw. Ang garnish. Yun. Dalgona na to. Gudgudan lang natin ng konti. Yummy. Yan. Now, here is our finished product. No? Kita nyo? Itong ginawa natin, lalagay natin siya sa freezer. Then, after a day, bukas,
pag nag-set na siya, pwede na siyang kainin ng inyong pamilya. So, bukas, titignan natin kung anong itsura nito. Pwede nang kainin. No? Ang ganda, oh. Taray. Okay? So, thank you, mommies. And now, nakita natin yung finished product ng ating Dalgona Refrigerator Cake with Nestle All-Purpose Cream. Next time ulit. Salamat po. Thank you.